Hello guys, good morning. Kagigising ko lang. Tapos, update ko kayo sa anong nangyari na sa akin, mga effects na ng after ko na vaksinan kagahapon ng mga hapon alas 3. Ang sumasakit na naman dito yung may injection site ko. Ito. Dito ako na injection. Dito yung sumasakit. Yan o. Masakit naman. Kasi syempre hinawakan ko kayo masakit. Pero feel ko yung sakit dito niya talaga. Dito lang naman yan. Tapos hindi ko siya masyadong maitaas. Patulad nito. O, yan, tataas ko. Kahit untog-untog. Hindi dito naman, hindi. Parang pagod ka na. Nangangahala yung gano'n. Pag tinaas mo, aray ko masakit. Sakit siya itaas. Ang gano'n, hindi ko maano kasi sumasakit yung dito. Pag tinaas ko siya, yung dito yung sumasakit. Dito. Hindi ko siya magano ng biglaan. Yan, sakit. Kaya, unti-unti lang, paunti-unti lang. Dito ako siya pina-injection kasi hindi ko naman siya masyadong ginagamit dito. Kaysa dito yung sumakit. Ito naman yung gamit ko lagi, diba? Right hand. Yan, dito lang. Kung may mga tanong kayo, tanong sa akin. Comments kayo dyan na. Dito lang yung masakit sa vaccine ko na. Dito lang sa, yung binaksin na ako gapon, in-injection na ako, dito lang yung masakit. Wala na iba, sakit ulo, wala akong nararamdaman. At saka normal lang naman yung pain dito sa may injection site. Okay lang yun, sabi ng doktor. Bibigyan naman kayo ng leaflets Bibigyan kayo ng leaflets, tapos babasahin nyo doon kung ano yun, ganyan-ganyan. Tsaka pagdating nyo doon sa may doktor, tatanungin naman kayo, uusap naman kayo, ganyan-ganyan. Diba? Second dose ko sa May 26 na po. Punta ko doon ng maaga. Kasi kahit hapon ka nakapa-sked, pwede ka lang pumunta ng maaga. Basta may schedule ka ngayong araw na yun, hindi naman problema. Hindi, 3:30, hindi naman ganun. Pagpunta mo doon, pasok ka. Tapos titignan yung sa phone mo yung isinend nila sa'yo na message yun. Tapos yun. Kahit umaga o hapon, basta naka-schedule ka this day, pwede ka pumunta doon. Walang problema. Walang kaso. Bye. Hope you like it.